of our fight last night. Hey guys, this is Lapid and welcome back to my vlog. We're beautiful. We're beautiful. So guys, biglaan lang tong vlog na to. Kasi gusto ko lang pakita sa inyo yung snow sa labas. Tapos may winter storm na yun. Papakita ko sa inyo guys. So biglaan lang tong vlog na to guys. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano yung itsura dito sa labas. So may work pa tayo ngayon pero break time ko naman. Kaya lumabas ako para ipakita sa inyo yung itsura sa labas. So ito yan. Ayan. So first time kong kwentuhan ko kayo guys. First time ko ma-experience ang snow dito sa New York. December 1. Yung day mismo ng paglipat ko or pag-transfer ko ng apartment. So dito sa apartment. December 1 yun. Tapos as in saktong pagka-transfer ko dito sa apartment na to. Nag-snow. Pero hindi yun sobrang snow, hindi yun sobrang ganito kapal. Tapos mga around 4 or 5 times lang siguro ako naka-experience ng snow. Tapos yung pinaka makapal na yung January 18. Yun yung lumabas ako na maaga ako. Sabado yun nung sisimba ako. Tapos maaga ako lumabas para makapag-video at saka picture sa labas. Papakita ko sa inyo yung picture. Tapos ito ngayon, February 1, sakto, Feb 1 ngayon guys. Feb 1 ngayon. Ayan. Di pala pwede doon. Nakakapuwing yung snow. So Feb 1 ngayon. Tapos non-stop tong snow as in January 31 kahapon ng gabi. Nag-start ng 7 PM hanggang ngayon non-stop. Kaya tingnan mo, puting-puti lahat ng makikita nyo. Yan. Sobrang lamig din. Negative. So first time ko maka-experience ng winter storm. Kaya nagtataka ako. Kanina nakikinig ako ng news. Sabi nila bawal daw, nagsara na yung airport, bawal yung na-cancel na lahat ng flight, tapos bawal din yung lumabas-labas or pati lahat ng mga working, yung mga nag-work na pumapasok kahit na pandemic, pinagbawal nila. Tingnan nyo guys, hindi na nga ako na. Tapos lakad tayo. Tapos dulas ang daan. So madami silang pinagbawal pa. Tsaka pinaklose din nila yung mga resto. Bawal lumabas. Pati yung mga nagpapabaksin, bawal muna daw. Baka sa Wednesday na ulit. Pag safe na. Kasi nga sobrang puno ng snow ang daan. Tapos pati subway yata kina-close na rin. Kaya yun o. Ayan yung gilid ng apartment namin. White na white lang. Tapos tingin yung mga sasakyan guys. Puro white. Lakad pa tayo ng konti. So mabilis lang to guys. Mabilis lang to na update. Or kaya tsaka biglaan lang din to.
gusto ko lang pakita sa inyo yung itsura dito sa labas pag may winter storm. At sobrang lamig. Ayan guys. Yung di na ako nakapag-mask guys, sorry. May dala akong mask pero hindi ko suot. Wala naman ganong tao. Pero balik na tayo. Ano to guys, no edit vlog. So mabilis lang to na ano. Alam niyo ba guys, isa din sa mga rason kung bakit gusto ko abroad. Kasi gusto ko sa malamig. Kahit hindi ko naman, wala pa sa isip ko dati yung New York. Before gusto ko lang sa abroad, sabi ko kahit saan basta yung may winter or yung malamig na klima. Tapos ito, yung na-experience ko yung lamig, na-experience ko yung snow. Siguro pwede na yun. Joke lang. Pero ayan guys. Ayan. Yan yung street dito sa amin. Ayan. Ako lang yung hindi nakamas. Sorry guys. Layo na lang tayo sa kanila. Pakapakita ko sa iyo guys kung ano yung tsura. Yan. Nung i-video ko din mamaya yung hiwalay. Tapos guys, sobrang lamig. Nanginginig yung kamay ko. Yan guys, ayun yung nag-aano ng snow. Nililinis yung daan para makadaan yung mga sasakyan. Ginagawa mo! Sobrang lakas yung hangin. Nakaka-alis. Hindi ako makakalayo ng gaano guys kasi break time ko lang at may work pa ako. Gusto ko lang din ma-experience yung ganito kakapal na snow. Yan. Sorry guys, nakat ko. Sobrang lamig ng kamay ko, nanginginig yung kamay ko. Kaya pakita sa inyo sa labas. Yung dog. Ang lakas ng dog sa lamig. Buti pa yung dog ka ang lamig. Lakad pa tayo ulit guys. Sabi nila, hindi lang more than 24 hours tong winter storm nito. Kaya hanggang mamaya or hanggang bukas pa ata to. So ayun guys. Pakita ko sa inyo yung itsura. Tingnan. Yun yung sinasabi nila na parang nasa movie lang tayo. Parang nasa movie lang scene or yung itsura ng lugar. Sobrang ganda. Sobrang ganda at sobrang lamig din. Yan guys. Sorry, medyo nanginginig yung kamay ko. Hindi ako nakapagdala ng gloves. Sobrang lamig. Ayan yung dog
guys. So, buti pa yung dog. Kaya niya. Tibay ng dog. Hindi ko alam kung malinaw pa ba itong kinukuhanan ko. Baka may puno na ng ano yung camera. Pero ayan guys. Ito yung sa street lang namin. Binakno. Ito yung sa apartment namin. Ayan. Ayan guys, tinatanggal yung isa para at least kahit makapal, makadaan yung mga tao.
doon na nagtatapos yung vlog, guys. Sobrang lamig. So doon na nagtatapos yung vlog, guys. Thank you sa pananood. Thank you so much for watching, and do not forget to share, like, and subscribe to my YouTube channel. And turn on your notification bell for any updates on my vlog, guys. Dahil huwag niyo nakalimutan i-share sa thank you for watching, guys. At sana nag-enjoy kayo sa pananood at sa nakita niyo yung experience or sa experience dito sa Medyo. Thank you, guys. Sobrang kapal ng mga suit nila, tapos ako ganito lang kasi mabilis lang naman. So thank you so much, guys, and bye.